welcome po sa ating channel. Ito po ang lahat ng ingredients natin. Ito po ang ating gagamitin. Liquid seasoning, 1 teaspoon. Soy sauce, 2 tablespoon. Ito po ang dry seasoning natin, ang 1/4 teaspoon and black pepper po. At ito naman po ating sausage, liver spread, mga vegetable po natin. Ito po ay tinatawag na menudo sa kamatis. So, unahin po natin itong chicken po. Kaya lang po. Ito pong mga gagawin po natin i-stop to, itong mga buto. Ito po gagawin po natin itong soup stock. Lagyan na po natin dito para gawin natin soup stock. Pakulo po natin to. Sige na. So ito na po ang ating soup stock. Mga 3 cups pong tubig to. Tsaka sama na rin po natin itong liver natin para mapakuloan din po bago natin slicein. So habang pinapakuloan po natin, doon naman po tayo sa body part ng chicken. Hiwain na po natin siya. So dito na po tayo sa pag-slice natin. Cubes lang po. Dito tayo sa sausage.
So siguro may mga 100 grams to. Tama na to. Sapatos, payong. So, dito na po tayo. Gigisa na po tayo. Oil. Mga 2 tablespoon pong oil. So, unahin po natin ang bawang. Next po ang sibuyas. So ito na po ang meat. Takpan po muna natin. Sandali. So next na po natin ang tomato. Next na po natin seasoning, soy sauce, dry seasoning, then pepper. So hindi na po tayo gagamit ng asin dahil maalat na po itong soy sauce. Next na po ang carrots.
and then potato. Lagyan po natin siya ng konting stock. Pinagkuluan niya po, lagyan na po natin. Tapos takpan po ulit natin. Siguro mga 10 to 15 minutes po. Haluin na po natin siya. So ilagay na po natin ang liver, then sausage, bell pepper, and liver spread. Pangkuli natin. So kung gusto niyo pong medyo matamis-tamis, lagyan po natin siya ng sugar, mga 1 tablespoon po. Siguro mga 5 minutes na lang po. Mga simmer. So okay na po. So okay na po to. Okay na po.